ko na yun. Ano? Yan, para mas maluwa, mas maano. Mas maluwa. Para kayo. dito ako sa gitna. Yes. Wala kayong magagawa, Yes. sinasabi ko sa inyo. Okay? So, anong gusto nyong unang Unahin i-flex? natin. Mag-comment muna kayo, guys. Comment muna. Comment. Comment ng ang ganda ni Inang Reyna. Go! Ayan. Wala. Comment Wrong ang haba spelling ng wrong. Wrong spelling wrong, ha? Ayan na daw. Ayan na. Oh, buti nakarating din si Dada. Oo naman. Kung first time nyo nga dito eh. Oo, tuwan-tuwa sila. First and last. Ay, Hindi. Dito. May dala na nga akong gamit. Dito na kami mag-swimming. Guys, mag-check out Okay. kayo para Guys, makapag-bilyar na kami, ha? So, ayan na guys. Wag na natin patagalin pa. Siyempre, Yes. dahil kanina pa sila naghihintay. So, get ready. Today, Luxers, super bongga nung ano natin today. Dahil grabe yung mga pa-voucher. Wow. Today, may TikTok sa inyo, Luxers. Kaya wag niyong palampasin. Anong gusto niyong unahin natin? Anong gusto niyong i-check out? Trio agad! Hala, trio agad. Grabe. Grabe naman. Inuumpisahan agad, oh. Ano? Mag-iinit agad kayo, oh. Inhit Asa agad. Anong gusto niyo? Anong Trio gusto ba niyo? agad? Trio? Trio ba agad? Ay, hindi. Trio ba? Trio agad, Miss A. Kasi gusto nila agad ng ano, maramihan. Comment trio nga, comment trio. Doctors, comment trio. Make sure na Comment nakafollow. po. Make sure na nakafollow po. Make sure na nakafollow kayo, guys. Ayan, taka di Miss A. Agad. Make sure na nakafollow kayo para siguradong gagana yung mga vouchers. Yes. Parang magkapantay lang tayo sa camera, oh. Wow, Miss A. Nakatugtog na ako, pero... Ilang inch yan, Miss A? Ayan guys, power tap the screen and share our Okay, live. trio daw, trio. Tatluhan na yun, guys. Ingay daw ng bell. Bell ka ng bell. Sorry. Get ready to check out Trio Avocado. Ayan na, let's go. Take note, ang ating avocado is ang ating stress relief beauty drink. No Yes. sugar, napakasarap. Yes. Kita nyo naman ang glowing ng skin ng ating mga Charot! kasama Charot! today, di ba? So, Hey. this is our collagen drink. Napakaganda lalo Uy, na balik kung mo, palagi Miss A. kang stress. Balik mo yun. Miss A, mas maganda ka. Mas glowing ka. Mas glowing ka. Marunong. Okay. Luxers, 405 ang original price. Pero today, Magkano na lang? Ayan na. Magkano na lang? 405 times 3, magkano? 405 times 3, magkano? 4, 8, 12, 1, 2, 1,200 plus. Ay, ang galing. Ang galing. 1,215. Pero Luxers, today, magkano nyo lang maa-avail? Mag-follow muna, guys. Mag-follow muna. Follow. Mag-follow. Magkano ang screen? Mag-share ng live. Magkano na nyo lang? mabibili today in Magkano? 5? 5, 4, 3, 2, 1. 874 from 1,250 to 874. Diba? So, pesos 1,200. Ang laki na na-save nila. 28% agad ang na-save nila, guys. Sobrang laki. Ang laki ng na-save ninyo. 28% guys, let's go! Ayan. Bilisan nyo. Dahil ayan, lahat. Grabe, guys. Road to 100 agad. Wala, bilis. Again. Last 7... Last 36, last 39. Mali. Ay. Pabaliktad. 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 Sorry, Dapat sorry. nakafollow kayo, ha? Last 60... 56. Last 56. Last 56. Last Oh, last 53. 53. Last 53, let's go! Last 52. Last 48. Ang galing mo si Last Mat. 42. Last 42, ang bilis. Bakit may mat? Last 38. Last 38. Last Miss A, 38. Last 38. Last 36. Last 36, ayan. Last 33. Last 32. Guys, mag-check out na naman Guys, kayo. check out kayo again from 1 to Last 15. 23. Last 23 na lang. Last 33. Grabe, Ayan, guys. ayan na. Last 13. Last 13. Ayan na. Last 9. Last 9. Last 9. Last 9. Grabe. Listen nyo, guys. Last 9. Last 2. Last 2. Okay, Last 2. countdown. Last 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Huwag mo ibaba. Ay, grabe. Ayan. Congrats sa mga kumabos. Congrats sa mga nakaabot. Ayan. Thank you.
you so much. Siyempre yung iba dyan nagre-request ng ibang mga flavor natin. Ayan na, ayan na. Yung iba nagre-request. Nagre-request, meron Our tayo. best seller, yung ating macchiato is also available. Ayan, yung bago nating macchiato. Bago na po yung macchiato natin. Naka-pouch Ala. po siya. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Ang ganda. 10 Nalawayan agad. Sorry, Miss A. Buenas yan, buenas. Buenas. Buenas yan, buenas. Kakalabas ng lalawayan agad. Okay guys, so Buenas yan, ito, buenas yan. ito yung bago ng macchiato guys. Ang ganda Tatluhan din niya. ito, Miss A. 10 sachets ang laman. Inside Parang ano, also, guys, of oh. course, lahat ng drinks natin are non-acidic, safe for diabetic, no LBM effect. Yes. So guys, get ready. Kunin Get mo- ready. Get ready. Eh, Get ready. Makikita niyo yung box na to? Yes Ay, po. yung box na yan. T-shirt. Ito pala. Hindi yung bakas na yun. Iba yung bakas na gusto mo eh. Yung karton na gusto mo, medyo mahal yun. Okay, ito. Nasa tapat na. Lovers, okay, get ready ha. Yung nakikita ninyo dyan, yan yung summer bud natin. Ibig sabihin, yan yung flavor na i-check out ninyo kapag ang gusto nyo ay para hindi kayo laging tinatawag ng kusina. Gets Yes. nyo? Opo, Miss A. Yes. Nagigets ko yun. Yes, Ayan yung nagigets ko may yun. L-carnitine and Garcinia Cambogia. Cambogia na nakakatulong po para hindi kayo laging hinahanap ng kusina. Kusina. Yes. Let's go. Gets Let's nyo go. na. Gets nyo ba? Okay, guys. Ayan. If ang hanap nyo naman collagen drink, go for avocado and cantaloupe melon. Kasi That's for 80,000 glowing yun eh. skin, yes. And neto? kung ayaw mo nang may L-carnitine, go for cucumber dalandan and cafe turmerico. Oh. Kung gusto mo naman fiber drink, yung favorite din ni Bricks, Yung Promil Promil Taro. Taro. Puro Mil Taro. Lalo na kung mahilig kayo mag-workout, Oh. guys. And syempre yung coffee black, 15 calories lang ang coffee black natin. Kunin mo yung ibang box natin. Ito. Okay, get ready to check out, guys. Ayan. Lahat ng drinks natin, again, no sugar, kaya pwede po yan sa diabetes. Stevia ang gamit natin. Original price, 405. Kung ayaw ng caffeine, may decaf tayo. May decaf tayo. Same effect din po yan. Get ready to check out. Mas matamis yung decaf, di ba, Miss A? Yes, sweet Mas yung mas decaf. matamis yung Sweet decaf, guys. Get Pero ready. stevia din yun, Miss A, di ba? Stevia din. Stevia. Stevia tayo. Yes. Get ready, Luxers. Get ready! Follow muna. Get ready! Follow! Make sure na Follow! naka-follow Follow! muna. Mag-follow muna. Make sure na naka-follow ka. Get Pa-share ready. nung live. From 405, magkano na lang today? From 405, magkano na lang? 4, 3, 2, 1. Ayan na, from 405. 287! 87! Yung Yung bell! Almost kalahati. Yung Grabe bell! ka. Ayan! Ayan, almost kalahati, guys. 48 shoppers From are buying. 405 to Yes, 200. dalian nyo na. 287 na lang, guys. Bilisan nyo, 48 grabe. are buyers. Grabe, Ayan na, guys. Ayan na. Assorted po. Nandyan lahat, Pili lang Luxers. kayo. Pati Luxers, Send help. nakaka-check out Ay, kayo kompleto dyan na. sa nakapin. Kompleto po yan, Luxers. Kompleto yan. Kompletong Bilisan kompleto. nyo. Ayan na, mag-check out na kayo. Another Another 63. 63. Kaya nga mag-check out na tayo kasi napakamura lang dahil 287 na lang siya ngayon from Yes. 405. Yes. At Let's make go. sure na nakafollow Nakafollow kayo. kayo. Yes. And power tap the screen then share our live. Yes. Let's go. Ay, Ang ambag-ambag ba galing. yung ambag-ambag tayo dito? Masarap masasingit doon. Masarap masasingit doon. Hindi ko alam sa masasingit doon. Ayan, let's go. Ayan guys, let's go check. Ilan na lang, Miss? Ilan na lang. Guys, okay, Ilan na lang, road ilan na to lang ano yan? tayo? Road to? Road to. Oh, sige, ay, ang bilis agad eh. Uy, To ang 100. bilis. Road to 200. Road to 200! Road to 200! Let's go! Road to 200, guys! Again, Oh, last from 200. 106. Last 106. From 405 to 287 na lang. Last 104, Ayan. last 100. Thanks sa shades, Last thanks sa 104. Last 100. 99. Last 99. Last 99. Let's go. 95. Last 95 na lang po tayo rito. Last Ayan. 90. Last 90. Ang bilis. Ang bilis, Ang di ba? bilis. Last Ang bilis. 84. Last 84. Sobrang bilis. Mas mabilis pa sa'yo. Ayan. Nasaan na? Nawala. Nawala. Last Miss A. 84. Nawala. Guys, Ulitin mo, Miss A. Ay, last 83. last eight- Last 69. Last 69. Last 69. 64. Last 64. Ayan na. Ilan? Ayan na. Last 64. Last 64. 64. Oh, last 59. Last 59. Last 59. 59. Kaya mo yan. Last 54. Oh, last Last 54. Again, guys, from 405 to 287 na lang Sa may yan, ha? PCOS, best natin Luxers Macchiato, Yes. 4 Seasons Star Choco, and also sa TTC. For lactating moms, we recommend Macchiato, 4 Seasons, Melon, Cucumber Dalandan, and of course, Avocado. Yes! Last 35 35 seconds. Last 35 check out. Ay, check out. Sorry, check out Last pala. 33. Last 35, last 33 na lang. Last 23. Last 23. Ano kayo? Last
Last 8-19. What Last she said. 17. Last 17. What she Ayan. Last 13. Last 13. Ang galing ko sa math. Oh. Uy, last 7. Last 7. Last 7. Last 4. Last 4. Last. Wala na. OMG. Okay. Wait lang. Guys, mag-check out muna kayo ng Lux Kids natin. Dapat pati yung mga kids nyo, healthy. No sugar din po yung mga Lux Kids natin. Luxer sa ano yun? Anong meron dito? Wala, Miss A. Andito ako ha. What she said. Hindi ako hangin. Wala. Sorry. What she said. Okay. Guys, grabe. Mag-half kilo naman tayo. Comment half kilo. Half kilo. Comment half kilo. Half kilo tayo, Comment syempre. half kilo, Half guys. kilo. Comment half kilo. Half kilo. Our half kilo po. Half Ito kilo. po. May free scooper inside. May scooper. Five scooper. Ilan ang natitimpla ng isang half kilo? Ilan natitimpla ng isang ilang servings? Ilan na natin? Ilang servings daw? Hindi kayo nag-review ha? Uy, hindi ko Up to nag-review. 24 servings. Actually, Up Miss to A, hindi 20. kasi sa 24 eh. Oo, kasi depende. Depende sa'yo. Depende Kasi malakas ako dito eh. Pero kung malakas ka, siguro mga 24 servings na talaga siya. Up to 24 servings, may free scooper na po yan inside Luxers. Okay? Yes. Now. Now. Guys, Yes, what now? 910 ang original. 910 ang original. Ano yung mga nandito sa taas? Ano? Ano po Kita yan? nyo? Ano po? Ilaw? Ay, hindi. Joke. Hindi. Box na nasa taas. Ano? Ano yan? Yung voucher. Ano? Summer band. Ay, summer bundle! Summer bundle! Summer bundle! Ayan yung para. Parang Hindi ka na tatawagin ng kusina. Yes! Oo, hindi ka- ang galing mo, ang galing mo. Ayan yun. Ang galing mo, ang galing mo. Ang galing mo, hindi ka na tatawagin. If you need collagen drink naman for glowing skin, May ambag ako. avocado and cantaloupe melon. Nakambag din ako. Hindi ka na nakakamba. Now, doctors, get ready to check out half kilo. 9 Ayan na. ang original. Ayan na. Ayan na. Ito kasi pambahay to. Pambahay. Pambahay. Yung mga nakapound, Yung mga sachet, yun Yung pwedeng ready to travel. Yes. Yes. Ready to travel. What she said. What he said. What he said. What he said. Okay. Now get ready to check out our half kilo. Half kilo. Mag-follow muna kasi Follow. Make sure to follow our Miss A. 910 ang original price. 910. Pero today magkano? Magkano na lang? Magkano na nga lang ba? Get ready. Get ready. Nakafollow na ba sila? Nakafollow na ba kayo? Pag hindi pa kayo nakafollow, sisipa. Make sure na nakafollow. Follow nyo muna. Follow. Magkano na lang kung nakafollow in In 10. Ay, 4, 3, 2, 1. Magkano? 655 Go! Go! Ayan guys, from 910 to 655 pesos na lamang po. Ayan na. Guys, again, from Road to 910. 100. Road to 100. 100. 18, 77, 60. Ang bilis. 56. Baka mapacheck out ka po. Last 50! Ang bilis naman nila mag-check out. Ba't ganyan? Dali nyo mag-check out. Ano ba yun? Ba't ang bilis? Guys, last 31. But hala, last 31. Last 31. Dalian nyo kasi. Hoy, last 60, 20, Last 23. Okay. Last 20. Last 19. 20. 19. Guys, let's go. 17. Wala pa. Last 11. Last 11 na lang. Last 11 guys for our mangyato. Last Last 3. Sold out! May hahabol ba? May hahabol. May humahabol pa guys. Sige, road to 150. Last chance. Road to 150. Last Last chance. chance. Road to 150, last chance. Last chance. Road to 150, last chance. Ang bilis daw Miss Ang Ayo. bilis. Ang Napapamura bilis. sila daw. Last ilan? Okay, mapapute. Ilan? Last 16.